Secret Files. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At napakinggan nyo nga kanina ang secret file ng ating kabisyo na si Lydia. Si Lydia na kinailangang magpaampon ng anak para mabuhay ang kanilang minamahal na si Sofia. Ang tanong, anong edad ni Sofia ngayon? Nakakaasar, no? Bulaga pala to. The age is right. Natawa din ako sa sarili ko dun. Bakit ganun? Hindi, miyang over ka pa, galing ka doon nakaraan eh. Oo, Galing sa ka Itbulaga, no? Yung huhulaan yung age, no? Kasi lumipas na yung panahon eh. Pero, ang tanong kasi talaga dito, dude, is that, kaya mo ba talaga na ibenta o ipaampon ang sarili mong anak sa ibang tao? Ganda ng tanong. Alam mo, dude, dito natin makikita, partner, yung ang hirap maging mahirap. Totoo yan. Kasi minsan kapag mahirap ka, wala ka ng choice eh. Katulad ng isang magulang na wala silang choice. Wala na silang mahanap na money para doon sa anak nila. So, ang naging choice na lang nila is ipaampon yung anak nila. Totoo. Para lang maligtas yung buhay. Para madugtungan yung buhay. Kumbaga, ang choice ay para lamang sa mga mayayaman. Yes. Masakit kung iisipin natin na ang choice ay para sa mga mayayaman. Pero yun po ang realidad ng buhay. Na kapag may pera ka, kaya mong makapagpagamot ng taong may sakit. Although hindi guaranteed na madudugtungan yung buhay. Yes. Pero, kaya mo agad-agad maglabas ng pera para sa doktor, para sa ospital. Ngayon pa naman, dude, bawat minuto na nasa ospital ka, umaandar din yung bill mo. At meron pa nga dyan na hindi makakalabas ang pasyente hanggat di mo nababayaran lahat. So, mas lalo talagang tumataas yung bill mo sa mismong ospital. Yes. Tsaka partner ako nakikita ko dito sa kwento na to, wala namang magulang na gustong ipamigay ang anak eh. Meron! Yung iba, sino? Baby makers! Hindi, pero, di ba, kung titignan natin, wala naman sigurong magulang na gustong ilayo sa kanilang anak nila. Pero, ang magulang kasi gagawa ng paraan yan. Siguro Para lang dudagdagan sa natin anak yung nila. sinabi mo. Walang matinong at responsableng magulang Magulang, yun. ang magbebenta Ng anak. ng anak. Kasi gagawin niya ang lahat para sa anak niya. Kanina nga, may iyak na talaga ako eh. Naalala ko lang, bago lang yung eyelashes ko eh. kaya hindi ako, sabi ko, hindi naman ako maiyak. Kakadugtong lang eh. Baka mamaya matuyo tapos dumikit yung mata ko, diba? Hindi na ako makadilat. Pero kidding aside, dude, ikaw o tayo bilang magulang, diba? Hindi ko sinasabing magulang ka na. Damay mo na ako. Di ka talaga Titan Jello eh. Tatay Jello! Alam natin sa sarili natin na matino tayong mga magulang, Yes. responsable tayong mga magulang, na kaya nating gawin ang lahat para sa anak natin at para hindi sila mawalay sa atin. Kasi kung ako, ang gagawin ko doon, isasangla ko na lang yung sarili ko. Ikaw ba? Anong gagawin mo? Ako kasi, abot ko sila eh. What do you mean, abot mo May sila? kakilala akong ganun, partner. Na mahal niya yung anak niya, pero wala na talaga siyang choice. Ganun ba yun? Oo. Kahit ibenta niya yung sarili niya, di naman siya kabenta-benta, di ba?
Dude, sanali lang May dalawa tayong kidneys. Pwede ka magbenta nun. Wala na, sirang-sira yung kidney niya. Kakilala kong yun. So talaga nabenta niya yung anak niya? Pinaampon niya. Pinaampon niya. Para madugtungan yung buhay. Kasi wala na silang panlabas sa ospital eh. So, ang naging choice niya, kinausap niya yung kamag-anak din naman nila na, sige, pipirma ako na sa inyo. Yung sait yun, no? Oo naman. Yun makita mo na lumalaki at sumasaya yung anak mo sa piling ng ibang pamilya at hindi sa inyo. Kasi wala kang kapasidad. Wala kang kapasidad. Wala kang pamamaraan. Wala kang pera. Wala kang makinarya. Taray makinarya pupunta. Totoo naman Politiko pala eh. Tapos ngayon nagmamahal pa yung gas. Pero alam mo kung anong punot dulo dito? Ay, alam ko. Ano? Yung mga gobyerno. Hanggang ngayon, di mga nagsusulputan, no? Alam mo, dude, naisip ko lang talaga, paano kaya kapag ginyera talaga tayo dito, no? Unahin nila yung mga nagsasa flood control, gano'n. Yung parang nagkakagulo na sa ibang mga bansa, no? Dito, matatapos yung gera sa ibang bansa, partner. Hindi pa rin natutubok. Oo nga, natapos nga yung maternity leave ko, pero yung mga nagkakasala sa flood control, hindi pa rin talaga na-identify or na-identify man, pero hindi pa rin talaga nabibigyan ng hustisya. Tama. So, ang point is, yung gobyerno natin, kailangan umaksyon pagdating sa healthcare system natin. Yes. At bukod pa ron, kung ikaw din talaga wala kang kapasidad, o sabihin na natin na hindi ka pa talaga ready magkaroon ng anak, siguro gumamit na lang ng proteksyon. Yan. Kulang kasi tayo sa pag-aaral, pagtuturo eh. Ay, totoo yan. Totoo yan. Financial education. Yes. Health education. Yes. Sex education. Yes. Lahat ng yun, hindi masyadong naituturo sa atin. O sabihin na natin merong mga organisasyon na nagbibigay ng leksyon sa mga Pilipino. Kaya lang, yung iba, unaware. Hindi nila alam, ay, existing pala to. Ay, meron palang ganito. So, siguro, magsisimula ito sa mga barabarangay hanggang sa makarating na siya sa iba. Pero, ako, dude, eto na lang. Para walang batang mapariwara o sabihin na natin na hindi mabigyan ng magandang kinabukasan. Pag alam mong hindi kayo ready o pag alam mong hindi talaga kayang mag-survive ng bata sa mundong ito dahil sa inyong estado sa buhay, kung pwede, protection bago action. Tama. Protection bago action. Sa ibang bansa, dude, diba, libre yung mga ganun eh. O yung family planning dito sa Pilipinas, pwede naman talagang mag-aral tungkol doon. Pero nga kasi ang mga maraming anak dito yung mga mahihirap eh. Kasi busy sila. Hindi. Busy sila kakagawa ba? Pero doon talagang matatawa ka kasi paano sila nakakabuo sa mga tent lang, diba? Alam mo yung pag makikita mo dyan sa may ano lang, I mean, dyan lang, ewan ko kung napadpad ka na ng Sa EDSA. Luneta. Yan. Yan. Luneta, EDSA. May kita mo parang may hinahangin-hangin na na kumot. Nasapin-sapin, Oo, pero pag dungaw mo pala dun sa isang butas mo, diba? Nakapatong yung isa. Tapos, Nagyuyug-yugan. nagyuyug-yugan. Tapos ang matindi pa dun, dude, hindi nagkakasakit yung mga bata. Or nagkakasakit siguro, pero talagang hindi. Resistensya na lang to. Ang lakas, diba? Oo, samantalang yung iba dyan, kailangan pang bakunahan yung anak. Yung anak ko, di ba, katakot-takot na bakuna pa yung kailangan. So sila walang mga bakuna, no? 1 taon gulang, no? Nagbebenta na ng sampagita kagad, no? Nangangalabit na. Ganun katitindi. Totoo. Tapos ang kinabukasan, Wala. kakalungkot. So, gagawa kayo ng bata sa mundong ito o gagawin niyo yung deed na yon para magkabuhay, pag-isipan niyo muna maigi. Tama. Yun lang. Ikaw. Totoo yun. Kung hindi mo kayang buhayin yung bata, huwag ka nang gumawa ng bata. Kung hindi mo kaya maging magulang na tamang magulang, mabuting magulang, responsableng magulang, Yun. huwag ka na mang bang-bang, di ba?
Wala kang karapatan na mambengbang tapos mambubuo ka ng tao. Ganun. Wala kang Titan Jello for anti-bembang. party list. Anti-bembangan kung mahirap ka. Ganyan. Uy, pwede yan sa susunod Anti-bembang party list. Ako sa'yo, anti-bembang. Huwag kayong magbembangan. Anong pinaglalaban mo? Huwag kayong magbembangan. Kung wala kayong means. Ganyan. Anong sinusulong mo? Anti-bembang party list. Ay naku, buti na lang may means to si Titan Jello. Oo. Diba? Oo, ganun talaga. Pag may means tayo, merong bemba. Yeah. Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to us, raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa pang i-memorize yan? Basic! This is Lydia's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!